Ayan, yung driver namin. Ayusin mo, iangat mo konti. Bisita namin yan pero nagiging driver. Part-time kasi ako dito. Yan ang tinutor pero nagiging driver. Siya yung nagiging driver. Ayan guys, andito na kami sa Hatta Dum. Ayan, ang ganda ng view. Oh my God. Ayan. Ang ganda niya. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang full na na view. Ayan guys, ang ganda dito. May mga diyan yung parang pwede kang mag-kayak, mag-boating or something. Hindi to, inawakan ko to. Si kan tumatala. Yan. Tapos ang kabilang side, kabilang banda ito. Ayan yung baba. Ayan yung baba. May parking doon sa baba. So, swerte namin nakakuha kami ng parking dito sa taas. Ang ganda. Ayan. Kaming mask. Hindi kami nagmamask. Pwede naman Oo, may mga, hindi naman Hindi, bago kayo. dapat magmask. Andito lang naman mask. Super init. Nakalak na ba yung sasakyan doon? Nilak mo? Ako mauna para makita kayo. Hi guys! Lagyan mo sa takbo. Sige, magkayak na lang. Ako na lang taga-picture. Say hi! Say hi! Na patya. Yun na lang sa inyo para picturean kayo. Everyone is here! We are dating now for Valentine's! Ayan ang view, oh. Ang ganda. We are here. Wala akong pakialam sa init. Dagger. Nakita yung tiyan ko? Hindi pa. For the sake of vlog, hindi ako kakabaging. Mamaya mag-practice na rin. Dapat tatlo yung Ayan. Mainit guys, sobrang init. Bawal?
ticket for boating and diver. May diver pa lang. Tingnan niyo yung camera. Lang, ganda siya. Ayan guys, pababa kami kasi magkakaya kami doon sa baba. Ayan yung mga boat. Ang ganda dito guys. I wonder kung saan siya galing yung tubig dito. Kasi ang mga ano naman dito, gitna siya ng mga bundok. Pero meron siyang tubig. Maraming tubig. Dami. Jello. Diyan, oh, maganda ang picture. Papunta na kami sa boat, guys. Hatta Kayak.那个我进来。 Uy, dyan, papicturean niyo ako dyan. Sa gitna. Jilo muna. Jilo. Nandito na kami, guys. Ready na. Uy, nakakatakot naman to lakara. Para akong nagbabounce. Saan tayo? Wala, ang ganda. Ayan, nauna si Ruby at ang mga bata at si Joe. Oy! Kasuhan lang kasi. Bali! Ayan, waiting kami guys sa aming boat. Saan yung atin? Hi! Bye-bye! Mauna na kayo? Nauna na si Ruby at saka si Joe. Ayan guys, nakasuot na kami ng ano.
Sa likod ako. Uy! Oh! Oh! Too much. Baby! Ayan guys, ready na kami. Okay. Ayan, na-take off na. Abot mo ba? Ay! Same other. One more. Forward! Oh, more! Okay. Okay, that's all. Este, dito ka, babe. Nakapalda ako, babe. Okay lang yan. Dito ka kaya. That would do that one. This one? Yeah, that one. Then, They're going back, right? ano yung mga driver? Ay, let this! Dito ka, babe. Di ko talaga kaya. Oh no, we will change. We will change. Kasi Okay. nakapalda ako. What happened? Because clothes now, Oh, so he has problem. It's not comfortable. Okay, come. Oh, Bi, yung bag ko nandiyan, ha? Okay, hello! Welcome to Hatta, my friend! Yung driver. Okay, go. Go. Bakit mo na sa'yo? I-pastor mo! Bakit gano'n? Dito yung dito mo. Saan tayo pupunta? Uy, ano ba yan? Balik. Saan tayo pupunta? Left! Saan tayo pupunta? Sige. Okay, go left. Yung mga driver ni Ana. Okay, straight. Go. Faster. Ganyan. Go. Sino? I'm the driver. No. Ako. Uy, dalian nyo! Ano ba yan? Gusto ko paano yung mga siyempre ko. Dalian nyo! Ikaw. Wala nga na dito. Hindi, ikaw left. Left. Ako na. Okay, tayo. Ikaw. Wala, hindi ko alam yung ano nito eh. Ayan guys. Video din. Napagod ako guys. Parang naubos yung energy. Video pala. Kaway sa mga video. Bye! Hello! Video yan. Kala nyo ha. Nasama kami ngayon. Pag napagod na ako magpansa. Ako relax na relax. Yung si Mayroong isa doon, relax. Alam mo, ano na pala dito, no? Na-stress. Alam niya. Hindi siya na-stress. Ayun, ang dalawa nandoon, no? Ayun, nandoon din sila. Oh. Yan, see, heart to my left. Finally.
Ayan, busy sila sa pagpictorial doon. Nag-stop muna kami dito guys kasi sobrang init doon sa may gitna. So naglanding muna kami dito sa may gilid. Ayan. Ganun na muna. Uy, Kasi sobrang init. ano ka na oh? Ano? Isalay natin. Lamig. Oh, bye guys! Bye! Yan. Ayan. Ang ganda dito. Ang ganda, ang ganda. Lagyan mo yung Sa hata gitna na sa ano. may- Ayan, picture mo sila. Kita mo yung hata. Ayan mo, sa ano nila. Ayan guys, ang mga pasahero, ang driver. Pag namin tayo, kailangan yung Lakas ng ano namin ah. Ala, ang lamig na nga, oo. Parin mo sila kaya. Ayan, yung driver namin. Ayusin mo, iangat mo konti. Bisita namin yan pero nagiging driver. Part-time kasi ako dito. Yan ang tinutor pero nagiging driver. Siya yung nagiging driver natin. Ayan guys, hello, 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 hello. Hello, I'm breathing. Hello, hello. Yung driver. Uy, ang sakit ng liig ko. Bakit ganun? So, ang sarap ng buhay, oh. Sarap ng buhay ng mga ano, oh, pasahero, oh. Uwi na kami guys, pauwi na. Pauwi na. Huwag mo nga kaming dinadala sa mga ganyan. Okay, oh. Ayan, nakabuntot sila John at si Ruby. Kami yung nauna. Ang ano ng driver namin, professional masyado. Tingnan mo, oh. Ang lakas niya. Napaka-professional. Hindi talaga kami nagkamaling piliin yung driver namin. Ayan, pabalik na kami doon guys. Doon kung saan kami nanggaling kanina. So, ayan. Oh, ayan. Ang bilis lang natin bumalik dito. Ang sarap ng buhay. Huwag mo naman kami dinadala sa ganyan mo. Nakakatakot. Ayun, papunta na kami doon guys. Pabalik doon sa area kasi ano na, medyo mag-i-start lang bumaba yung araw. Dalawa na sila! Wala, naunahan ka na. Go, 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 go. Fight, fight, fight. Hali! Hali! Ayan, Nauli ayan, na tayo. ayan. Kayo lang ah. Wait lang. Racing ito, racing. Wait! Ah! Ay! Wala sila! Umupo ka dyan, te. Ba. Pareho naman kayo tigi-isa. Ay! Tatlo pa to. Dalawa pa hawak ko. Bibigyan. Mahal mo yun. Lamaalan, Jelo. May ano. Oo. Umiikot lagi kasi yung night guard. Ayan. Pabalik na kami doon guys kung saan kami nagsimula. Ayan guys, nag-aalis sila. Racing sila.
Tulak mo. Paano ko ba tutulak? Ah! Oh! Itulak ko. Sige, sige, kaya itulak ko. Itulak ko. Umabot. Hindi umabot. Dali. Hindi lang ako. Galing ko si Kali. Ano yung daw man? Unahan sila guys. Ayan kung sinong maano. Ayan. Guys, itakbo kami. Wait lang, tingin muna kayo na una. Ay, patay na ako. Napagod siya. Sabi lang, pahinga eh. Pahinga. Hindi kayo makaka-upkit. Oo, bakit kayo magtaling? Bahala kayo dyan. Hello! Welcome to the vlog! Hello, YouTube! Welcome to my vlog! Naubos yung lakas ko. So, ayan guys, thank you for watching. Ayan, palapit na kami dadaong. Sa mga bago sa aking channel, if you are new in my YouTube channel, please subscribe. Hit the like button and press the bell button to be updated every time I upload a video. Thank you so much. Bye! I'm Beberle Vega and then this is Jalu for other side. Wow, the camera girl is here. Jonah and Rabi. Ayan, natapos na ang aming racing. Ayan. Ayan, bye guys! Pagod na pagod ako para akong mahimatay. See you later, bye! Tingnan mo, may mga isda. Ayan, tapos na kami guys. Ayan. Ayan, pauwi na kami at kami ay tapos ng magkaya. Ay, nakakapagod magpa-jock. Ang sakit ng anak ko Sakit ng hita. paa. Swerte ng isa dyan. Paano pag sinagot? Ayan guys, pabalik na kami sa sasakyan. Bye-bye na. Bye-bye. Natapos na ang aming kayak. So, pauwi na kami. Ito pala ang aming sasakyan, Oh. Bentley. Ay, hindi namin kainin sa baba. Ayan. Ito pala So, ang aming sasakyan, Bentley. bababa kami doon. Doon. Maghahanap kung ano meron doon. So, bye-bye guys. Thank you for watching. Ayan. Thank you. Bye-bye.